Lata lang pala ito na sardinas. Magandang araw mga lods. It's new day na naman mga lods. Panibagong episode, panibagong video, panibagong kaalaman na naman tayo mga lods. Sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gawin ang NARRA look design gamit ang pintura. Kaya panoorin nyo hanggang dulo para matutunan nyo kung paano.
na lang po ang tutorial ko. Sana po may natutunan kayo. Huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. Hit the notification bell below para updated kayo sa mga video ang gagawin ko. Huwag nyo rin kalimutang mag-comment, like o share ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood. God bless sa inyo. Mabuhay po tayong lahat.